Hi guys! Meron tayo ulit isi-share ng mga prutas. Ayan, kanina punta ako ng palengke. And then, ito nga yung ating nabili. Bayabas, grapes na green, and Marian plum. So, itong bayabas na to, tatlo yan. Tingnan nyo, super fresh. Ayan, meron pang dahon. Oh my gosh, look. Charan! Ang crunchy niya. Okay na okay kahit hindi mo na siya isaw-saw sa asin na may suka. Promise, ang sarap. Kaya pa. Ito ang nakakalasing kapag napadami mo. Okay na muna to. Baka tambalin na.